ka-Fem-Fem, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon mga ka-Fem-Fem, magme-makeup tayo. Yung gagamitin natin, yung Btla Lip Tattoo, ayan. At saka, Btla Liquid Matte, ayan mga ka-Fem-Fem. Nabili ko to sa sa Montalban Town Center. Sa baba kasi may pwesto silang LA Girl. Ayun, ito 199 lang to. Ito 5 beses ko na tong nagamit ito. Ginagamit ko siya pag pumapasok ako sa work. Ito naman 2 beses ko pa lang tong nagamit. So yun nga. Pero hindi po talaga ako expert pagdating sa pagme-makeup mga ka-Fem-Fem. Ito siya mga ka-Fem-Fem. Maganda rin to. Itong liquid matte nila. Anong kulay nito? Oops, di ko mahanap. Soft tan. Ito naman wala siyang sinabi. Maganda to ito. At saka mabango. Ayun mga ka-Fem-Fem. Maganda. So, yun na nga mga ka-Fem-Fem. Ito naman, okay naman to kasi pwede rin siya sa lips at saka dito sa cheeks. Yan. Kaso, parang hindi ko gusto yung amoy. Ito kasi mabango, itong isa, liquid matte. Ito hindi siya mabango. Parang hindi naman siya mabaho. So, ganun. Hindi ko kasi maintindihan yung amoy niya. Basta, ito gusto ko yung amoy niya. Ayan mga ka-Fem-Fem. Pwede talaga to sa dito daw. Sabi kasi ni ate. Pwede dito. Ayan, unahin natin. Lip tattoo. Pwede rin siya sa sa lips. Kasi lip tattoo nga eh. Sabi niya, kahit daw, ayan, kahit konti lang daw ilagay mo, kumukulay siya. Yung simple lang. Ayan. Ayan. Pwede ring kahit pulbo lang yung gamit. Ayan no, kahit konti lang. Tapos pag natuyo, kumukulay na. Kahit pulbo lang yung inano ko. Ayun mga ka-Fem-Fem. Sabi ko sa inyo mga ka-Fem-Fem, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Basta maglagay lang ako ng maglagay dyan. Tignan mo kumulay na siya. Pero ayoko kasi sa lips ilagay. Kasi nga, yun nga, hindi ko gusto yung amoy. Pero okay yung kulay. Kahit konti lang ilagay mo, parang medyo makapal dito. Talagang inuna yung Ayan. Pulbo lang nilagay ko. Next naman mga ka-Fem-Fem, simple makeup lang. Itong liquid matte.
Ayan, mabilis lang. Tapos, lagyan lang natin to. Sinusundan ko nga lang yung kilay ko. Hindi talaga ako marunong magpantay. So, yun nga mga ka-fem-fem, sinusundan ko lang naman yung kilay ko. Hindi talaga kasi ako marunong magpantay ng kilay. Ayan. Tapos, lagyan na rin natin ito mga ka-fem-fem. Sa mata ko to nilalagay, pero minsan dito rin. Sa cheeks. Ayan dito. Ayan mga ka-fem-fem. Lagyan na rin natin ng powder blusher. Pero minsan kasi naglalagay ako dito sa mata. Pero minsan dito naman. Kinakamay ko nga lang eh. Ginaganyan-ganyan ko lang siya. Ayan lang mga ka-fem-fem. Simple makeup lang talaga ang ginagawa ko pag pumapasok ako sa work. Or light makeup rather. So, minsan ang ginagamit ko yung Mary Kay Liquid Foundation. Ayan, pulbo. Ayan. Yung Natural Collection na powder blusher. Ang ganda nito. Ang ganda nito. Light lang din. Pero hindi lang dito ko nilalagay to. Minsan dito sa mata. Ayan. Yung lipstick na ginagamit ko ay Revlon. Yung Rise Up Rose. At saka yung Mary Kay na Midnight Red. Ayan, gusto ko to eh. So, ito rin, ginagamit ko na rin to. Yun lang mga ka-fem-fem. At saka kilay at saka curler. Yun lang. Hindi rin kasi bagay sa akin yung sobrang kapal na makeup. Light lang talaga. Tsaka hindi talaga ako yun nga mga fem-fem, di pa ako expert pagdating sa pag-makeup. Tignan nyo kung pantay tong kilay ko. Ayan, sinusundan ko lang naman siya. Ayan, light lang din nilalagay ko. Ayan, yun lang mga ka-fem-fem. Ayan, bye-bye mga ka-fem-fem.